Monkey. What's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. This is Boyet Salabaria. At guys, today pag-uusapan natin sino pa ang Underbone King dito sa Pilipinas. Siyempre, ito lang ang mayroong nag-iisang hari ng Underbone, ang Suzuki Raider 150. So ito po ay may dalawang klase ng variant dito sa Pilipinas, kung saan meron po siyang carburetor type at fuel injected type na Raider. So guys, ito makikita nyo po ngayon ang fuel injected type na motorsiklo na Raider 150 2021. Meron silang bagong color design. Yan po yung nakikita nyo ngayon. Ang ganda, diba? So mas pinaganda nila yung itsura at yung style ng motor na to, ang Raider 150 Fi na design. Makikita nyo guys na very flashy yung kanyang decals, especially yung kanyang color na ginamit, no? Napakaganda po yan. Kitang kita naman yung pagka blue at yung black combination nya. Ang yung kanyang headlight, very eye catchy, na napakaganda rin ang kanyang headlight ngayon. Yan guys, yung bagong 2021 Suzuki Raider Fi type. Yan po yung fuel injected. Again, sa styling nito na talagang binago rin nila yung kanyang seat, na meron na siyang mas comfortable at meron siyang in-upgrade din na additional yung kanyang muffler. Mas pinaganda yung mas aggressive yung look ng kanyang muffler, and yung kanyang disc brake, mas pinaganda yung style niya. Tara at tignan naman natin yung kanyang engine. Talagang napakalakas nitong performance ng engine na to, na merong 147.3cc 4-valve engine. Again, napakadami ng setup na ginawa dito sa Raider 150 na to. Itong kagandahan sa Underbone nito, talagang na maraming Pilipino nag-setup, nagpalakas, nagpalit, na para lang mas maging mas matulin at mas magaan itong motor na to. And to tell you now, ang kanya pong horsepower ng Fi type ay 18.2 horsepower at 10,000 RPM, at kanya namang torque na merong 13.8 Newton meters at 8,500 RPM. So meron siyang manual gearbox na 6-speed, and yan, naka-hydraulic multi-layer type siya na clutch. Yun guys ang kanyang kagandahan dito sa Suzuki Raider 150 Fi. Meron din siyang sa braking niya, front and rear, naka-disc brake po yan. And isa pa sa kagandahan din ito, yung kanyang presyo ay talagang swak na swak para sa atin, ano. I think sa suggested retail price, depende po yan sa mga dealership. Pwede pong tumaas yan at bumaba. 110,000 pesos itong Suzuki Raider 150 Fi. So yan po ang presyo niya as of today, December 2020. Ngayon nakikita naman po rin itong Suzuki Raider na carburetor type. So ito mas medyo mura po ito kasi carburetor pa siya. And this 2021, binago rin nila yung kanyang bagong kulay or decals, no? Napakaganda rin po ng kanilang setup na ginawa rito, at talagang very eye-catchy at very flashy yung kanyang design. Yan po yung bagong Raider 150 carburetor type. Yan, kita naman nyo na talagang napakaganda niya, at talagang hindi ka mapapahiya pag ito yung dala-dala mong motor. Talagang mapapalingon po sa iyo yung mga tao, lalo na kung nakasetup pa tong Raider 150 carburetor type mo. Yan guys, din po meron pong MotoGP decals ang Raider 150 na Fi type. So yan po yung kanyang itsura. Kung gusto nyo medyo maganda na yung looks niya, race ready na decals, yan, napakaganda rin po ng MotoGP decals ng Fi type ng Raider 150. So ngayong December, if you are planning to buy a new motorcycle and gusto mo yung magandang klase na very stylish at ganito, very eye-catchy na motor, at talagang gusto mo mabilis din yung takbo mo,
itong swak na swak sa'yo, itong Raider 150. So guys, shoutout po sa Suzuki Dagupan dito sa Pangasinan at binigyan tayo ng chance to shoot this kind of video. At kung gusto nyo pong tumingin at mag-check ng motor na to, feel free to visit this store. Located po yan sa Barangay Tapuac, Dagupan City. Sa tabi lang po siya ng YMCA building. So look for Miss Malu, yung kanilang branch manager dito po sa GMC Suzuki Dagupan. So yan po ay under the Guanzon Motorcycle Dealership. Again guys, ito po yung napakaganda rin pa na decals na ginawa ng na bago ng Suzuki, yung sa carburetor type. Yan po yung combination ng green, black and orange, no. Ang ganda ng kanyang pagkaka-style at design. And talagang very eye-catchy at talagang very flashy yung decals niya, no. Hindi mo talaga pwedeng hindi siya titignan at maganda po talaga sa iyong paningin. And yung presyo po talaga ng carburetor type is 100,000, guys. 98,000 lang po ang carburetor type. Okay? So, wag po kayo mabibigla kasi carburetor lang po yan. At ang medyo mataas pa ng konti ang presyo po ng FI or fuel injected nila. Ayan, kumpleto rin po sa specs yan. Hindi po sila nagkakalayo ng engine ng FI. Pareho lang po silang 147.3 cc. Yan, maganda po yung kanyang design niya. Yung kanyang headlight, very very aggressive yung kanyang itsura. To give you the quick history ng Raider 150, yung 2002 ang nilabas nila dyan ay Raider 125. After 2 years ginawa na ng Raider 150, and doon na nag-start yung talagang pagiging underbone king niya, kasi talagang maraming competition po na racing ang kanyang sinalihan at talagang number 1 siya, nanalo siya, no. Talagang tinalo niya lahat yung mga other motorcycle na kapareho niya ng style. Akin, yung kanyang competitors sa ganitong segment, marami po yan, ano. Pero yung pinakasikat po sa lahat dyan, yung Sniper 150. Yan, pareho po sila ng style. Tapos yung sa Honda RS 150, yan yung mga naging kalaban niya at talagang naipagsabayan po yan yung Raider 150 ng Suzuki. At again, sa huli, ang nagwagi pa din, ito pa rin Suzuki Raider 150. Kasi guys, tagal po niya from 2002 until now 2020. Malapit na siya mag 20 years, no, sa market. At talagang sa quality po ng mga pyesa niya, pagka nasisiraan ka at talagang gusto mong ipaayos siya, talagang quality po talaga, napakatagal po masira, no. Marami pong talagang nagsasabi niyan na maganda po yung quality ng kanyang mga pyesa. Talagang idagdag ko na lang guys, ito nga palang panel ng FI ay naka-digital na yan, na mayroong background na orange. So kitang-kita mo siya lalo na sa gabi, no. So meron siyang odometer, trip meter, fuel gauge, and other things. So guys, sana po nagustuhan nyo itong ating video and featuring the Suzuki Raider 150 fuel injected type at carburetor type. Napakaganda po na talaga at talagang sana sa mga gustong bumili nito, check out Guanzon Suzuki Dagupan branch. Please share and like the video at huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang ating channel and pakidami na rin po ang notification bell para po sa mas marami pang video uploads na kagaya nito. Thank you guys and ciao!